Thank you for watching, guys. Hello guys! Welcome to Lawrence TV. Mag-unboxing tayo ng order ko galing sa Chicpoint. So, nag-order ako ng mga winter clothes kasi malamig na dito sa Saudi. So, i-unbox natin. Tignan natin ang order natin guys kung worth it pa siya sa halaga ng patubas na kanyang price. So, in-order ko to siya online. At tingnan natin kung okay. So, first, ito. 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, mga hoodies lang kasi ito. Hoodies. So, first natin siyang buksan. Ito. So, yung tela lang pala niya, parang arthritic, ano ba tawag? So, ito na niya manipis niya. Pero mura lang kasi ito dito. Ano lang ito siya guys? Sa halagang 20 riyals. So, okay na rin. So, this is it. Apat na jacket. Tapos ito, ang size nito ay 3XL ang pinili ko para comfy naman. Ayan siya. So far, okay naman siya. Medyo manipis yung alam. And okay na rin. Ito niya tela niya guys. Para pang depensa sa lamig. So, pinili ko yellow, pink, maroon. Kasi nag-sale sila. Ni-sale kasi ito eh. Kung hindi magsisale, hindi bibili. Tapos black. Bakit pala yung black? Tapos itong 2 pieces. May pants na siya. Yung pants. At saka yung isa yung hoodie na kulay. Hoodie rin. Hoodie. Kasi okay na itong hoodie. Mas ano na. Tapos hoodie pa rin, pero makataas siya man. Full body, parang full body. So far guys, okay naman. Pang winter talaga yung tela pang ano. So far, okay naman. Hindi parang dito, hindi ka naman feel ko. Hindi ka na hindi makabaya, ito na lang gamitin mo. Tapos ganun pa rin siya tela. Ano ba tawag dito sa tela niya? Acrylic. Yung semi-cotton. Ang ganito ba?
winter. Kasi malamig na kasi. Malamig na dito sa Saudi. Nakamababang temperatura. Nasa 7. Masyadong malaki na bili ko. Siguro malaki na din. Tapos ganyan. Okay. Kaya ito na. Thank you for watching. Okay lang siya. Kasi hindi naman kasi siya hindi siya mahal. Okay lang. Pero masyado malaki yung size. Dapat kung ginawasan ko yung size. Walang size pa 4XL pala. Dapat pala dito. Hindi lang po 3L lang. Kalad nito 3L lang po eh. 4XL. Okay lang, hindi naman siya. So, thank you guys for watching me and welcome kayo sa aking YouTube, manood. And please subscribe, like, and paki-bell all na rin po para update kayo sa mga video ko. And thank you sa panonood at pagsama sa akin sa pag-unboxing. So, kasya naman siya. Yung pants, kasya lang din. Taba na pala ako. Taba chichi, hoxy. My goodness. Siya. So, ito lang. Try natin siya guys. Try natin. Wala ko na siya ng bulsa. So, this one, siya bulsa. Okay na siya. Hindi masigit ko na tama lang. Ito siya. Close natin. Medyo okay siya, makapal. Isa kasya lang.
Okay lang to siya. Pass. Next, ito. Cold dress din to siya. I mean, masyado siyang elastic. Yung zipper niya, medyo rough. Talaga yung zipper niya. So, pwede hanggang dyan. Kasi matigas na. So, ganyan siya. Yan! Medyo mas elastic siya kaysa dito. Ito siya medyo, ano siya? Medyo elastic. Ayan. So, thank you for watching me.